Ito guys, ipoprove ko lang sa inyo yung 40% energy saver nitong ating setup gamit yung Omron timer relay. At gamit itong ating clamp meter, mami-measure natin yung current na dadaloy dito. Nakaset ngayon sa 24 degrees Celsius. At ang nasukat natin is 5 ampere. So, ilas na natin yung 6 o 7 na nami-measure niya. So, ito ang nami-measure natin. Nasa area kami ng 240 volts. May mga nagtatanong kasi ba't di natin kinukuha yung voltage. So, tara, computein natin mga idol. Kung ilang percent nga ba yung nadeles natin dito. Dito mga idol, using power law, kapag ang hinahanap natin is yung wattage, itong formula na ito ang ating gagamitin. P is equal to ampere times voltage. Yung P is measured in watt. Therefore, dito na tayo kaagad. Dahil nasa 240 volts ako, 240, ito ang gagamitin ko syempre. Dahil may mga nagtatanong, bakit daw di ko kinukuha yung voltage. So, ito yung voltage natin. Kapag nasa Pilipinas kayo, 220, ito lang maging total wattage nyo, 110. Ngunit dahil nasa 240 ako, ito ang kukunin ko. So, ito ang magiging wattage natin. So, itinimes lang natin yan. 5 times 240 equals 120 watts. Ngayon, may formula tayo dito mga idol para makuha natin yung kilowatt hour. Kilowatt hour daw times watts times na yung hour. Okay? Halimbawa, 30 minutes. So, that will be 0.5. Divided by 1,000. And then, dito tayo kagad. Kilowatt hour at ang yung watts natin is 120 times 5 hours. So, assuming na yung hours ko is 5 oras. So, kung 4, kunin nyo sa 4. And then, i-divide natin sa 1,000. Then, ang sum niyan is 6 kilowatt hour. So, 6 kilowatt hour, ita-times natin sa 12 pesos. Kung 10 sa inyo, kunin nyo sa 10 pesos. At ang sum naman ito is 72 pesos. And then, hindi dyan nagtatapos mga idol dahil yung ating compressor is merong cut-off. Yung compressor natin may cut-off daw. So, i-consider natin yung cut-off. At lalagyan natin ng minus yung cut-off ng compressor na 30%. So, 30% ng 72 is 50 pesos. Ayan. So, meron ng cut-off to ha, na minus natin mga idol. Yung mga recent vlog ko kasi is more or less pero tinatanong nila may cut-off daw. So, yung cut-off ko depende sa installer nyo. Kung nag-advance ba sila ng room area nyo sa horsepower. So, nakuha na natin. Ito yung per day natin, 50 pesos per day. Ngayon, gawin natin siyang 30 days para maganda tingnan. So, 50.4 times 30 days is equal to 1.5 per month. So, ito na magiging value ng ating per month sa 5 hours na ginagamit natin yung aircon. So, meron na tayong value na 1.5. Ngayon, i-define natin yung 40% energy saving natin. And then, proceed tayo guys sa same pa rin siya. Same formula. Ginawa lang natin siyang 8 hours. Dito, 5 hours. So, magiging 9.6 kilowatt hour kapag dinivide na natin sa 10. And then, 9.6 kilowatt hour times 12 pesos is 115.2. So, 115.2 pesos na yan, i-minus uli natin yung 30% na cut-off ng compressor and that will be 80 pesos. Sa 80 pesos na yan per day, ita-times lang natin sa 30 days at ang magiging neto nito is 2,419 per month. So, ito yung hindi natin ginamitan ng Omron timer. Hindi natin ginamitan ng timer ha.
Ito yung setup ko na recently pinopost natin sa Facebook. Ito nakalagay sa 5 hours. Yan, nakalagay sa 5 hours. At pagkapag i-leles naman natin itong 19.2, ima-minus natin yung 40% niyan. 40%. At ang value niyan is equal to 1451.4 pesos. So, hindi nagkakalayo dun sa value natin sa dito sa 5 hours per month. 5 hours na nag-aircon tayo per month na may cut off na yung ating compressor dito. At ito kasi bali 3 hours electric fan. So, sa madaling araw, malamig naman yung panahon. So, 3 hours ka naka-electric fan, 5 hours ka naka-aircon. So, naipakita ko sa inyo mga idol na almost na-hit natin yung 40% energy saver ng ating Omron timer. Thanks for watching.